Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mga baguhan at nagbabalik sa politika sa Pampanga, naghain na ng kanilang kandidatura. Garcia Roman Slate, naghain na ng kanilang kandidatura sa Bataan. Labanan ng kwalifikasyon, dahilan daw ng pagsulpot ng mga bagong mukha sa eleksyon. At dating City of San Fernando Mayor Oka Rodriguez, magbabalik pa ba? Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Paulo G. Santos. At ako naman si Justin Dizon. Panahon na para sa mga mainit na balitang Central Luzon. Naging makulay ang isang linggong paghahain ng Certificate of Candidacy sa lalawigan ng Pampanga. Karamihan sa mga city officials ay muling tatakbo para sa kanilang re-election bid. Habang may mga bagong pangalan naman ang nais subukang mamuno sa ating lalawigan. May detalye si Raniel Pawi. Bago pa man ang huling araw ng COC filing, ilang mga bagong pangalan at comebacking politician sa Pampanga ang naghain ng kanilang kandidatura para sa susunod na eleksyon. Sa bayan ng Porac, naghain ng kanyang kandidatura si former Vice Mayor Dexter David sa parehong posisyon. Mag-focus po kay pamag-address kaning problema tamo, especially kay COVID na nasa tamo. Vice Mayor, pero this time ako po kaalyadong Mayor. Po. Papasok din sa politika bilang konsehal ng Porac ang pamangkin ni David na si Bench David Dizon. Ayon sa 20-year-old aspiring councilor, programang tututok sa kapakanan ng mga kabataan ang kanyang priority program. Uunahin ko po yung empowerment of the youth siguro kasi marami din po sila matutulong sa ating balen. Nais din naman magkaroon ng comeback sa pinakamataas na posisyon ng bayan si former Porac Mayor Carling de la Cruz. Kanya namang running mate para sa pagka-vice-alcalde si Councilor Mike Tapang. Magawa yung mga programa na dapat magawa. Kamukha ng sa education, yung sa mga health, yung sa mga investor. Isabihan mi ng makanano pang dinan na long-term solution, hindi nga at yung pandemya ngayon na. Si incumbent Mayor Jing Capil muli ring tatakbo sa parehong posisyon. May mga last day filer naman din na pumunta sa Comelec, Pampanga. Gaya na lamang ni Guagua 3-term Mayor Dante Torres na tatakbo bilang board member ng 2nd District. Actually, ang priority ko is, alam naman natin, public health, no? And then yung commerce para sa mga investor natin, para maging super province ang Pampanga. Si 3-term City of San Fernando Councilor Tino Dizon, tatakbo rin bilang sangguniang panlalawigan member ng 2nd Distrito. Ito po yung mga pangangailangan ko ngayon ng mga tao, yung may maayos na tirahan, tsaka since may COVID, maraming nadidisgrasya dito. So yung mga himlayan po natin medyo napupuno na. Ang ilan pang mga incumbent mayor ng Pampanga naghain na rin ng COC nitong October 7. Kabilang na riyan sina Lubao Mayor Esme Pineda at Macabebe Mayor Bobong Flores. For re-election din sina Mexico Mayor Teddy Tumang, Mabalacat City Mayor Chris Garbo at Santa Ana Mayor Norberto Gamboa. Habang si 3-term Arayat Mayor Bon Alejandrino ay tatakbo naman bilang vice-alkalde. Si Vice Mayor Rayhart Guevara naman ng Santa Ana ay nag-file na rin ng kanyang COC sa pagka-alkalde ng bayan. Ngayong October 8 ang pinakahuling filing ng COC sa buong bansa. Subalit hanggang November 15 ay maaaring magkaroon ng substitution ng mga naghain basta't iisang partido lamang galing ang mga kandidato. Isa ang Pampanga sa may pinakamakulay na politika sa buong Pilipinas. Bukod sa mga dating magkakaaway na biglang naging magkakaalyado, ang Pampanga Political Anatomy ay binubuo ng malaking porsyento ng lokal na partidong kambilan na pinamumunuan ng pamilya Pineda. Higit 1.4 million ang registered voters sa Kalakhang probinsya. Raniel Pawid, CLTV News. Nananatiling Roman at Garcia ang unopposed na kandidato sa lalawigan ng Bataan para sa 2022 elections. Ang ilan sa mga Garcia na nakatapos na ng termino, nagpalitan na lang ng pwesto. Habang dalawang Roman din ang tatakbo bilang kongresista at sangguniang panlalawigan member. Ang filing ng COC sa Bataan sa report ni Raniel Pawid. Muling tatakbo sa pinakamatataas na posisyon ng Bataan ng mga kilalang political heavyweight ng probinsya.
5 Garcia at 2 Roman ang nakapaghain na ng kani-kanilang mga kandidatura. Sina Governor Abet Garcia at Bataan 2nd District Representative Joet Garcia na parehong nasa kanilang ikatlong termino na ay magpapalit ng posisyon para sa 2022 elections. Tatakbo naman para sa kanyang ikatlong termino bilang alkalde ng Balanga City ang isa pa nilang kapatid na si Mayor Francis Garcia. Ang isa pa nilang kapatid na si outgoing Dinalupihan Mayor Gila Garcia nais namang maluklok bilang kinatawan ng bagong buong 3rd District ng Lalawigan. Mananatiling vice-gobernador naman ang tatakbuhin ng kanilang first cousin na si incumbent Vice Governor Chris Garcia. Samantala, si Bataan 1st District Geraldine Roman naghain na rin ang kanyang COC para sa ikatlong termino sa Kongreso. Paano naman po nakapagsulong ako ng mga batas para sa mga veterano, para sa mga mag-aaral, para po sa ating universal healthcare system, para po sa ating mga magsasaka, at sinikap ko rin pong isulong ang mga batas na laban sa diskriminasyon, lalong-lalo na po dun sa mga members ng LGBTQI. Habang ang kanyang kapatid na si Atty. Tony Boy Roman nais namang maluklok bilang sangguniang panlalawigan member. Ang Bataan ay may 11 bayan, 1 syudad at higit kalahating milyong rehistradong botante. Rainiel Pawid, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV News. Labanan ng kwalifikasyon dahilan daw ng pagsulpot ng mga bagong mukha sa eleksyon. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw dito sa CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Dahil sa nararanasang krisis dulot ng pandemya, marami sa mga botante ang nag-iisip na sumubok daw ng bagong kandidato. Kaya naman may mga ilang bagong pangalan ang lumutang sa pagsasara ng filing ng Certificate of Candidacy ngayong araw. Paalala naman ng COMELEC maging mapanuri sa mga tumatakbo dahil ang iba raw hindi naman nagbibigay ng alternatibo. Bagkus, panghati lamang ng boto o di kaya naman ay pampagulo. Narito ang detalye ng balitang yan. Sa pagtatapos ng filing of Certificate of Candidacy, 5 ang nakapaghain ng kandidatura para sa maliit na bayan ng San Simon, Pampanga. Hindi na lamang ito one-on-one match sa pagitan ni suspended Mayor JP Punsalan at Acting Mayor Leonora Wong. Nitong October 8 o huling araw ng COC filing, nagsumite ng karampatang dokumento sa COMELEC si Punsalan. Self-emptiness, no? Anong ibig sabihin? Huwag isipin yung sarili. Isipin po natin yung ating mga kababayan kung anong may tutulong natin. No? Hindi po tayo tumatakbo para sa sarili lang.
May paalala rin si Punsalan sa kanyang mga kabalen na Simonian. Sa akin pong mga kababayan, Balen San Simon, datang po yung eleksyon, Dakala Kanupera, tanggapan nyo na. Boto ye po yung Mayor JP, Vice Mayor natin, dakal pong dakala. Salamat, patnubayan nakataning may payang Diyos. And God bless San Simon! Bukod kay Punsalan at Wong, tatakbong mayor din si incumbent Councilor Keko Almario, isang nagngangalang Jojo Gutierrez at si Professor Alan Tiglao Garcia. Baguhan sa politika si Garcia. Nagtuturo siya sa Don Honorio Ventura State University o DAVSU at nanilbihan din bilang Regional Assessor ng Commission on Higher Education sa Central Luzon. Kung wala kang pera, kung hindi ka milyonaryo, hindi ka makakatakbo, ako po kasi lumalaban ako sa paraan na kaya ko. No? Katulad po yung pare-pareho naman nag-aral, kaya lang yung pag-aaral po kasi yung edukasyon, meron pong antas at level yan. No? So yun po yung advantage ng newbie, yung mga hindi pa nagawan development ng mga dati na nakikita po natin yan. No? Hirit ni Garcia, hindi raw nasusukat sa mga parangal ang progreso ng isang munisipalidad, kundi sa antas ng pamumuhay ng mga mamamayan. Yung general perspective, titignan mo sa general perspective, hanggang ngayon, third class municipality, class C, wala pong development na nangyari. Ayon kay COMELEC Region 3 Assistant Regional Director Attorney Elmo Duque, inaasahan na raw ang mga bagong pangalan ngayong halalan dahil may ilan sa mga kasalukuyang nakapwesto ang hindi nag-deliver ngayong pandemya. May mga panibago, may mga bagong mga mukha, mga pangalan sa kadahilanan na nagsawa na rin ng tao. Minsan, tama na. Hindi na rin natin yan. So we go to the dynasties kung balikan natin yung kagaya ng isang probinsya, dati dynasty yan, ngayon pinapapalitan na gusto namang palitan ng mga tao. Kaya kung maalala mo, in 2007 ba yun? May mga ganyan din na may mga ganyan din na mga clamor. Pero hindi raw lahat ng bago pwedeng alternatibo. May ilan daw kasi na ginagamit lamang bilang panghati ng boto o di kaya naman ay pampagulo. It causes mockery to the election process by similarity of names. Or there is no faithful intention to really run. Yung pagpagulo lang, palang sa media, gano'n. Ayon sa COMELEC, gaano man kabuti ang layunin ng mga tumatakbo, ang ilan daw sa kanila wala talagang kakayanan para mangampanya. Base sa calendar of events ng COMELEC, October 29, makikita ang online na listahan ng mga official candidates. November 8 naman ang huling correction ng mga pangalan na pinal na lalabas sa balota, habang November 15 ang substitution. Paulo G. Santos, CLTV News. Narito naman ang isang mabilis na sulyap sa mga balita mula sa iba't ibang bahagi ng rehiyon. Hatid ni Angelica Cara sa CL News Express. Ang hindi bababa sa 400 estudyante ng President Ramon Magsaysay State University o PRMSU at sangguniang kabataan ng Zambales sa Kilos Kabataan kontra HIV at TB Virtual Youth Forum. Sa ibinigay na mensahe ni PRMSU President Roy Villalobos, binigyang diin niya ang kahalagahan ng maagang pagpapasuri upang mapanatili ang proteksyon laban sa sakit na HIV at tuberculosis. Hangad naman ng Philippine Information Agency bilang nag-organisa ng forum na mas mapaunawa sa publiko ang kahalagahan ng pagbibigay ng wastong kamalayan tungkol sa dalawang sakit. Kasama rin ng PIA, ang USAID's TB Platforms, Department of Health, PMRSU at SK Zambales Federation. Samantala, dinaluhan ng mga municipal at city agriculturist at mga rice report officer ng bawat lokal na pamahalaan sa lalawigan ng Tarlac ang isinagawang information drive ng Department of Agriculture. Pahayag ni DA Rice Banner Program Focal Person Noel Rebellaco, layunin ng programang ito ang magkaroon ng bawat isa ng sapat na kaalaman
pagdating sa pagsasagawa ng pagbibigay ng mga binhi at abono maging sa mga programa o proyekto ng ahensya. Laking pasasalamat naman ni Provincial Rice Report Officer Jeneline Guillermo dahil naliwanagan at nabigyan ng sagot ang katanungan ng lahat pagdating sa Farmers and Fisher Folk Registration System, Registry System for Basic Sectors in Agriculture at iba pang programa ng ahensya. Sa iba pang balita, hinimok ng Department of Health, Philippine Information Agency at ng Regional Coordinating and Monitoring Board for Senior Citizen ang mga nasa A2 category o senior citizen sa Central Luzon na magpabakuna kontra COVID-19. Binigyang diin ng DOH Health Education at Promotion Officer Teresa Marie Bondok ang kahalagahan ng bakuna sa mga matatanda na itinuturing na madaling tamaan ng virus. Base sa tala ng mga COVID-19 mortalities, senior citizen ang may pinakamataas na kaso ng mga namatay dahil sa komplikasyon. Gayunman, nasa kategoryang A2 pa rin ang may pinakamababang datos ng mga nabakunahan dahil sa pag-aalangan sa epekto ng bakuna. Nitong October 3, 2021, nasa 639,610 o 55.95% ng senior citizen pa lamang sa buong rehiyon ang nakakuha ng kanilang first dose, habang ang natitirang 503,611 ay itinuturing pa ring unvaccinated. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, dating Syudad San Fernando Mayor Oka Rodriguez, magbabalik pa ba? Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Bantay halalan pa rin ho tayo mga kaibigan. Atin pong kukumustahin live, makakasama ang datin hong alkalde ng siyudad ng San Fernando at dati rin hong representative ng ikatlong distrito dito ho sa Pampanga. Bumati ka muna Mayor Oka Rodriguez sa atin pong mga taga-subaybay dito sa CLTV News. Kumusta ako po? Ay, Maya pa ba? Kaya ko man po. At okay na man. Marami hong nakatutok ngayon dito ho sa pag-usad ho ng huling araw ng COC. Gusto po namin kumustahin itong atin hong partido na inaabangan. Ayan, matingkad na matingkad ang kulay pink. Ako ka. Kumusta ba ang filing ng COC nitong mga sa ilalim ng Partido Liberal? Kahit na talagang napakagandang pagkakataon na makatulong sa sambayanan, kaya lang talagang ayaw ng mga anak ko, hindi natin sila mapipilit. Alalang-alala sila sa aking kalagayan sa health, among others. So hindi ko napatango pa, hindi ako nakapag-file actually. Pero balo mo naman kung may nga labasan na panahon na na bayo ka rin kaya katamong kay apulay na ning politika na ating mag-file pakanitang itang panahon na nitang substitution. Kaya baluan na rin Manal Beke kata sa mga nakakaunawa dito sa takbo ng halalan dito sa siyudad ng San Fernando. Meron ho bang naghain ng COC sa Liberal Party dito sa siyudad San Fernando? Sapagkat ako ang party chairman dito sa Pampanga,
natural lang nadadaan sa akin yung mga nag-a-apply. Mayroong pinadala ang national ng CONA dito at may nag-file kanina. Nakahabol kanina. Pwede po ba naming malaman kung sino ho ito at anong by profession ano ho ang kanyang pagkakakilanlan? Si Lucito David Samson ito. Ang alam ko ito galing sa abroad, matagal sa abroad. Designer yan at saka office work among others. Nagturo ito ng computer work, stenographer, matagal sa mga law offices, matagal na nagtrabaho sa Manila. Ang hindi ko lang mawari kung ano talaga ang kanyang profesyon, ang kanyang kurso, I mean. Pero he is a professional. Kung dito ho sa inyong kinatatayuan ngayon, no? Dahil alam naman ho natin na sa mga nakalipas na panahon, meron hong nag-uudyok para ho kayo tumakbo muli sa siyudad ng San Fernando. Bukod ho dito sa konsiderasyon sa payo ho ng pamilya, ano ho ba yung mga tinitimbang ho ninyo para sabihin ho natin na may posibilidad na kayo po ay magbalik dito ho sa City Hall? Of course, ang utos ng panahon, utos ng pangangailangan, request ng partido at pagsuporta sa mga inaakalang makakapagbago sa sitwasyon at magbibigay ng pag-asa sa atin, sa bayan, sa mga mamamayan. Yun, mga malalakas na factors yun para udyukan ako na pumagitna kasi pakialamero ako by nature. Hindi ako pala pero pakialamero pagdating sa usaping bayan at kapakanan ng ating mga mamamayan. Pong, alam niyo ba na kahapon talagang nakita natin yung fashion statement ni VP Lenny umabot na diyan sa social media, nagkulay pink. Paolo G. Yes. Grabe, nag-viral. Oo, viral. Oh. Yung mga anak ko against sa pagpasok ulit sa serbisyo at sila ang nag-pressure sa akin na wag mag-file. Lenny lahat sila pagkatapos. Sinang iba, may mga umiyak pa. Kasi hindi naman kami sama-sama, kami lang dalawa ng misis dito. Pero pagkatapos na nag-chat kami, ay talagang grabe. And then nagtawag ako sa mga kaibigan, mga leaders, kaninang umaga at kahapon. Can you imagine sa siguro 30 na aking tinawag, tatlo na against kay Lenny lahat pala sila, pati pamilya, lalo na yung kababaihan. Kaya napakadaling mangumbinsin itong mga humahabol sa iba't ibang municipality as party chairman na kung ano man ang dala-dala nilang partido na mag-file sila, si Lenny ang talagang dadalhin nila at susuportahan. Ganyan kaganda yung epekto ng powerful statement niya, yung pag-deliver niya ng kanyang statement, yung laman ng kanyang salita, at kung ano ang demeanor. Alam mo naman yun ng bobolat at saka alam mo naman yung sincero at totoo. Kongo ka, sabi na ko pong BP Lenny, kita pong tauli yung pamitalamitam kaya. Nanula po retang bilang party chair ni po kaya katamu labot Kapampangan dito sa Pampanga. Ano ho yung mga nabuksan ho ninyong usapin? Palo ko busy. Yung kasabi ko rin national officials na ng partido. At kung may attempt na pakisabyan niya o ausan niya, yung kasabi ko lately rin yung official ng partido, in particular la kayang nano yung malyaring asaw ko yung partido as chairman ng Pampanga for the Liberal Party. At como lang kanyang kandidatong tinggap national ng partido para tagal gobernador, kana kung inisyal ka pamalakan utang iyang kikimut para makapangumbensing ka
kumpleto yung tao, ang pong kandidato, yung organisasyon ni Ketty. It so happened na ali kumpleto masyado. So, papagaloon na ako, Kenny, to help itantinggap ng kandidato for the province. Kinimot ko, discovery ko, Ketty mismo San Fernando, wala pa lang talagang klaro. May nga kung susuporta kang President, kang Vice President Lenny kung tagal yan. So, kung na mo tagal, may nahimik ko. Kasi nung tagal, wala na ako mong bigas yung partido masyado. Biglang-bigla yung linibutan. And with that statement, and with her commitment, plus of course, we need to support her. Makanya kung may liswas mo namang may utang-utang, may mamanaos, kung trying to help for the province. Kung Rening kaya katamon talato kine, itong ating mga followers na nanonood din sa social media kung dahil nabanggit mo na may nag-file under Liberal Party, ito ho ba'y ano hong relasyon nyo dito sa nag-file? Dito sa siyudad ng San Fernando? Kakilala ko yan medyo pinsan ko pa yan Naano yung impact na ning candidacy ng Lenny king kayang possible candidacy? Maragul, uli nga niyang abalo na siguro nga lang kandidato. Panahon na Padilla, stenographer na yan Senator Padilla. So, maluwa na kayang grupo yan. Siguro may konsensya yan. Siguro at niya mo namang statement buring padala ka na ako. Unong niya mag-sakripisyo yung mag-file. Baka sakali siguro nung makumbinsi ko ating kung elbow room. Necessary adjustment. No, ultimately, mag-desisyon kung tagal. Siguro makanya karelang kapamalakan. Balo ko naman masyadong involved kayong politika. Kung Rening kaya katamon talatugi, kayang politika kay San Fernando, ang kaulagang-kaulagay itang machinery. Kung pilan lareng kaya kang kapitan, pilan laretang supporters mo na mga kapital kaya kang kandidatura. Sakali man mo, kung nano laretang mabayat asangkan na kemeto nga bagay bayo may luban, lalo na kaya pisa sabihan na mayoral post kaya sa San Fernando, nano laretang panimbangan mo, baka nitang sabihan mong at maragula posibilidad na mibalik ko si Bayo San Fernando. Well, Reng, of course, Reng drawback o hindrance, financial. May lumuno rin aliwa kasi itong pakimutan mo la pera, nung munta la pera, manyak, etc. Palara talagang purely patronage yung politika tamo kayo. Karin, talagang masyadong lulub bang pong force ko encourage. Plus the fact na iba't yung iba't kaya po tantagal ko na ako man gagastos o nga akong gastusan. Nung ninuretang bisang sumaw, makanyan lamang kami mo kalit. So number one, financial, kening milyaring ko naman sabihan kultura ngayon may lumola kayong gastusan din tatagal. Balara, paano sabihan o ba't hindi pa kanyan? Pangalawa, leaders of course. Dening leaders, mo assistant nung palare, kutagal, medyo linawin na lang karelang kapitan. Linawin ng karelang lapitan ang pong posibleng akayabe ng ating pamangailangan. So, hinapaman talaga kasing nagputap machinery. Mag-rely mo mong kitang ka na kung naging record. As mayor for 9 years, as congressman for 17 years, kareta nga akong libu-libong scholars. Kareta nga sopan kong financial assistance na naman 500, 1,000. Potang mga regulimbil, bibigyan ko itang malyaring ibigyan ng gobyerno, ng servisyo. At siyempre, ang kapanwalan ko at makanyan naman, talagang kanakong peka-observa, kaya siniray ka na akong lagi. Maski pa ka rin
ausandang larangan na ning pamakilam da rin pamilya. Ako mo yata ang politiko na metong man na lang may kilam ka rin anak ko. Mayor, Justin Dizon po, putang po muna. Kita pong sasabihan nyo na para ating mag-file pin na Liberal Party under the name of Luisito David Samson at Manggitsupinan din na kamag-anak ito. What are the chances po or percentage kaya nitang pamag-desisyon nyo bayo merasing November 15? Nung ganit po sasabihan tamo, pilang porsyento po lalo ning meto Well, kung naman sa saring possible ka rin, of course. 2022. Kana kung timalad, mag-expect lang tagal ko. Dininan din elbow room yung sitwasyon ko para makakimutan pong makapag-decision ultimately. Nung libutan ko ulit, bakit nga so panila niyang point partido. Ako naman, I-appreciate ko ito. The way I see it, ako man makapiyak yung maliliari. Na ako man malyari ngayon makilam, na ako man bisang mag-embrace sa meaningless life or maging irrelevant at this stage of my life. Pero paulit na ng injunction na rin ka na akong pamilya. 30 years plus na ako mag-sakripisyo kay servisyo, ilang medyo may pariwara. Panuwalan ko naman itang karelang dahilan. At totoo naman, kaya ni sitwasyon na COVID ay masakit na masakit. Na nung miturang kaming minda na may asawa, man malyari nila mituran. At the same time, pigaga na kambing kana ako siyempre ang health. Anggan binit. Pero niya magsalita ya pinili, kukwento ko nandun Justin. Aba, very vocal na talagang may tinagla. At metong man na lang may comment tayo na something. And vocal lang supportahan di Lenny. Anyang ipanaos kami, sabihan din sentimentura, biniro ko lang. Malumidadi sentimento mo, yung ilog mo yara, masakit kaya ka mga kamakilang ko. Ika ng bala, pero yung kaya kami, personally, kurimi, yung nakapamagin mo. Ang gaya pa ka rin yung kaya kami, pero medyo may dinanyatan dito kaluwagan itang karelang mangwari sa kayang termino. Itang karelang pamagbante, pamanya ka. So po. Justin. Apo. Kung dakala salamat po ting oras sa bigyayo po king pamakibat po kani kaya kami kutam uli ka ding Fernandino po talaga o maamangot ang naman nano pa tutuking gawa ni Meto Oscar Rodriguez. Ngani po siyempre katungin natin po ni sinabi yun na may desisyon niya Vice President Leni Robredo na tagal presidente kaya daratang May 2022. Kung asahan niyo po kaya kayong nung nanuman yung desisyon niyo ipabalo yung kay CLTV ba nga balo na rin din kaya katamang kabalen. Dakal pong salamat at miningat po palagi. Thank you, Justin. Salamat, Channel 36. Marami pang maiinit na balita sa pagbabalik ng CLTV News. Iba't ibang most wanted persons dito sa Central Luzon ang napasakamay ng kapulisan sa magkakahiwalay na operasyon. Silipin natin ang balitang yan. Arestado ang isang lalaking kabilang sa drug watchlist ng Tarlac City sa isinagawang anti-drug operation sa Barangay San Rafael nitong Martes. Ayon sa kapulisan, residente ng Bagong Barrio, Caloocan City ang 42 years old na suspect na kinilalang si Rinaldo Chavez. Na-recover kay Chavez ang 25 gramo ng hinihinalang shabu na may street value na 170,000 pesos. Samantala, arestado rin ang dalawa sa top most wanted criminals sa Nueva Ecija nitong Miyerkules. Huli sa maghiwalay na operasyon sina Johnny Martin ng Pantok Gabaldon at Brandon Dayapan sa Castellano Bay ng San Leonardo. Nahaharap sa kasong 5 counts of rape with no bail si Martin habang statutory rape with no bail naman ang kay Dayapan.
Sa iba pang balita, 3 most wanted person din sa rehiyon ang naaresto nito ring Miyerkules. Huli sa isinagawang operasyon sa Barangay Palili, Samal, Bataan, ang top 7 most wanted person ng lalawigan na kinikilalang si Micael Cebuhano. 22 taong gulang, residente ng nasabing barangay na nahaharap sa kasong robbery. Habang arestado rin sa operasyon sa Barangay Poblacion Norte, Mayantok, Tarlac, si Tony Fernando, 41 taong gulang. Top 6 most wanted person na Mayantok, Tarlac si Fernando dahil sa kasong estafa. Sa Pampanga, huli rin sa manhunt operation sa Barangay Santo Rosario, City of San Fernando, Pampanga, si Roberto Mangune na isa sa mga top most wanted ng lungsod. Nahaharap sa kasong robbery si Mangune. JM De Jesus, CLTV News. At sa iba pang mga balita, mga karehiyon, naghahanap na ba kayo ng pwedeng ipangregalo sa inyong mga mahal sa buhay para sa darating na Pasko? Baka gusto nyong subukang tumingin sa mga masasarap at naggagandahang produkto na tampok sa likha ng Central Luzon Trade Fair. Ramdam ng negosyanteng si Rolando Pascual ang bigat ng pandemya sa kanyang footwear business na nakabase sa Nueva Ecija. Sa loob ng maraming taon, ito na ang kanilang hanap buhay, ngunit simula nang pumutok ang pandemya, pahirapan na raw sila sa pagbebenta ng kanilang produkto. Malaki po naging epekto sa amin ng pandemya. Gawa nga po na naging limitado po ang paglabas ng tao. Tulad po sa akin, footwear po ang aking product. Isa po sa pinakatinamaan po ng pandemic ang footwear industry po. Sa panahong ito ng pandemya, marami ang nakaasa ngayon sa teknolohiya. Kahit sa pagnenegosyo, social media na ang ginagamit upang ipakita at ibenta ang kanilang mga produkto. Aminado si Pascual na hindi raw siya marunong gumamit ng social media, pero dahil isa siyang rehistradong MSME, napakinabangan daw niya ang mga libreng webinar na ibinibigay ng Department of Trade and Industry o DTI tungkol sa digital marketing. Kaya naman para makasabay sa kompetisyon ngayon, sinikap daw niyang pag-aralan ito. Nagkaroon po kami ng mga Facebook page, kaya po natuto po kami gumawa ng Facebook page. Ngayon po, sa akin, online po ako na selling, Luzon, Visayas, Mindanao na po dahil po sa Facebook page ko po. Natutuhan ko po sa mga webinar na ginawa po ng DTI. Kabilang si Pascual sa mahigit 200 MSMEs mula sa rehiyon na makikibahagi sa likha ng Central Luzon Trade Fair na magaganap sa October 13 to October 17. Ito ay isang regional trade fair na sinasalihan ng mga micro, small and medium enterprises mula sa 7 probinsya ng gitnang Luzon. Ginaganap ito taon-taon upang mapalago ang mga MSME at ipromote ang mga kalidad na produkto ng rehiyon. Ayon sa Assistant Regional Director ng DTI Gitnang Luzon na si Brigida Pili, Enero pa lang ay pinaghandaan na nila ang big event na ito ng ahensya. Kabilang dito ang pagbibigay ng kaalaman tulad ng management trainings, negotiation skills, product development, digitalization at marami pang iba para sa mga MSMEs ng rehiyon. Dahil sa dami ng mga ayuda, programs and services na binibigay natin sa mga MSMEs from management trainings, negotiation skills, product development, pinapaganda yung mga tsura, yung labels, yung lasa. This is the time every year to showcase and to look for market for their product. Talagang gusto natin pag in-exhibit natin, in-promote natin, safe at maganda yung mga produkto ng Central Luzon. Sa kauna-unahang pagkakataon, sa loob ng 23 taon ng Central Luzon Trade Fair, gagawin daw itong hybrid. Yeah, hybrid siya dahil meron siyang physical. The physical will be staged in all SM malls and Robinsons Mall, yung walang SM mall sa kanilang probinsya. At meron din siyang online through FB Live. Diba? And then meron din tayong online catalog where they can see the products and they can order online. Iba't ibang food and non-food products ang tampok sa naturang trade fair. Sa Aurora, nandiyan ang mga produkto tulad ng bags, kakao at coconut-based products. Marine products ng Bataan tulad ng tinapa, organic food at handicrafts. Hindi rin mawawala mga produkto ng Bulacan tulad ng furnitures at housewares, turmeric food products, spices, mga barong at footwear ng Nueva Ecija. Mabibili mga produkto ng Pampanga tulad ng herbal products, delicacies, handicrafts at furnitures, at dekalidad na
metal crafts. At dahil Christmas is just around the corner, tampok din ang mga parol mula Tarlac, gayon din ang kanilang pottery products at iba't ibang beverages. Hindi rin mawawala ang famous kasoy, jewelries, souvenir items, clothing at dairy products ng Zambales. Ayon sa DTI, ngayon pa lang marami nang nagpakita ng interes para sa pinakamalaking trade fair sa rehiyon ngayong taon. So this is the chance to meet big markets. Hindi yung retail lang na sinasabi natin. But these are loyal buyers na mas excited pa sila sa mga MSMEs na mangyari ito annually na abangan talaga Jen. Kung ikukumpara nitong nakaraang taon, mas maraming MSMEs na raw ang lumahok ngayon, kaya ibig sabihin, mas maraming magagandang produkto ang mapagpipilian ng mga mamimili. Kaya naman sa mga nagbabalak na simulan ang pamimili ng panregalo sa Pasko, tamang-tama ang Likha Trade Fair para sa inyo. We are inviting you to witness and buy our locally produced products. Sabi nga, buy local para them to employ more people and to job generation and economic development. So, sana po, tangkilikin niyo yung streaming atin. See you there, October 30 to 17 in the major malls in Central Luzon. Jennifer Salenga, CLTV News.